Yan, may nasagasaan kami na, na bayawak. Babalikan namin. Nasagasaan kami bayawak. Ewan ko kung ganda. Pun mo budong. Dot diyan lang ano? Ilan lang na. Atong ikog. Yan, kukunin yung bayawak. Hindi, kunin mo. Yan, bayawak. Buhay ba? Pagkasaan namin tumatawid bayawak. Dali! Buhay mo, pagkasaan mo. Pagkasaan mo nila, Ber. Ikaw ka daya, Ber. Daan na ko na yan. Ah, payo daw ang makatuan mo. Walang agatan? Okay. Daan na ko na yan. Kuan mo ta baka mag. Yan. Huwag mo nga amin. May ton. Pamain mo na ito, naka-parking. Okay, okay na ito. Dara-dara mo pa? Salog. Mabato nga. Mabato, mabato. Yehey! Dito na kami. Dito na kami sa Salog, guys. Dati ano, malalim ito. Ngayon, itong itsura na ngayon. Siguro mga nasa 30 years. 30 years. Tagal bago ko nakapunta ulit dito. Mga bata pa ako, no? Dali na, dali na. Magpipiknik kami. Dito ka. Picnic time. Dali, di ka. Uy, bilis. Hmm. Ika, dito kayo. Amo na. Luway-luway sa nakamo. Magbasta luway-luway sa nakamo. Mabato na. Saka matulas. Amo na. Si Kaye. Sige, sige. Ya, ikaw na. Ya. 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 Kain na muna. Mark.
Grabe, ang lalaki ng bato dito. Laki ng bato dito. Tignan natin. Dahil sa habang panahon rin, talagang nagsilakihan yung mga bato. So, ibig sabihin, ano, mga buhay ang mga bato na to. Yun, buhay. So, may mga ano siya, sa may ano, may mga snails. Grabe yan. Nagsisilakihan yung mga bato. Sana huwag akong madadapa. Ayan. Baka malaglag yung aking phone sa ano, sa tubig. Huwag naman sa ano. Right. Ano? Natutulis na bato. Try nating akyatin anong meron dyan sa dulo. Tapak-tapak lang tayo sa mga bato malalaki. Wala sanang mabubuwal. Kasi once na mabuwal yan, diretso ito sa diretso bagsak ako niyan. Babagsak ako sa tubig. Alright. Imaginein, ito pala yung mga pinapupuntahan ko noon ng mga bata, nung bata pa kami, ng mga kalaro ko. Imaginein yan, paikot-ikot lang. Kakatuwa yan. Water lily. Paikot-ikot lang. Ito yung tinatawag na kahoy na baliti. Yung balite. Ikot-ikot lang yung ano. Try kong umakyat dito. Dahil may nakita ako sa bandang dulo na sobrang mas malaking ano, bato. Ayan. Deka Bodong, samahan mo ko. Dali. Mas malaking bato. So, sa ngayon okay naman na tinatapakan kasi malalaki. So, hindi naman siya mabubuwal. Ang problema kung madulas, lalo na't suot ako ng tsinelas. So, ito. Hop! Hop! Deka Bodong. So, yan. Hirapan ako. Kabigatan na kasi yung aking katawan. Alright, yan. Budong pamangkin ko. Holy. So, paano ko makakaakyat nito? Dito sa isa na to. Teka, Dong. Dongbo. Samahan mo ko. Tutulay-tulay ka lang yan. Yan. So, sinadya to mga kalang-kalang para may may matatapakan. Ang galing, oh. So, ito. Hirap, oh. Oh. May kahoy. Ito. Uy. So, ayan, nakatawid ako. Mga buhay tong kahoy na to. Mga buhay talaga to. Sa totoo lang. Itong mga bato. Dahil nung bata pa talaga ako, sobrang di naman to kalakihan. Yan. Nakaibabaw na ako. Yan, mataas na bato. So hagdan siya. Kasi itong ilog talagang pababa siya, elevated. Mula sa pinakapagpok, pababa talaga siya. Sobrang habang ilog na to.
So guys, dandan malaglag. Doon ka. Dito ka. Ano mo po? Huwag na kayong sumunod dito. Balik. Babalik na rin kami. Okay, susunod. Ito po daw, ito yung mga pinagdadaanan namin yung talaga nung bata pa ako. Yung taga Santiago pa kami. Taga ako dito ng bumulot ng ng pohon. Ito. Talagang diretso lang yan. Tayo na, balik na tayo. Dahan-dahan baka mapagsak mo yung photo ha. Dito tayo tumaan. Dahan-dahan dito ha. Ito wala nang tubig dito. Dahan-dahan ka. Dito na, tunggu. Ito budong nung panahon ito. Hanggang dito talaga tubig niyan. Ayan, kita mo yun, yung white na yan. Ito, mga halata, mga dinaanan ng tubig talaga. Ngayon dahil sa sa kalikasan, mga habang panahon na rin. Talagang ang laki na ng pinagbago. Imagine mo yan, hanggang doon. Doon. Talagang tubig yan, abot ng tubig yan dati. Ngayon, mga bakat-bakat na lang, Pwedeng kuhanin to. Gawing dekorasyon. Artifact. Kung sa Canada lang to. Kunin ko to. Kunin ko to po doon. Kaso baka nabubulok lang yan, no? Tara na. Okay na. Karainan na, karainan na. Karainan na. Maghugas na, malansa ang kamay, malansa ang kamay. Kunday mo. Ito ka na kumain. Sa dili ka magkain niya. Katog ka na, sinasa. Porte, ano yan? Pininyahan? Yan ang pininyahan. Nihaw na Klapski. Ano yan si Ginigit? Tilapski, Tilapski. Okay. Magpaibag kita. Try niya kung yung nagpipiknik. Arani na. Ano yan? Ice cream? Plastic man pala. Yan ako, ice cream. Mga bata!
Christmas dito. Ganda to sa